so sa ka. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sherwin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, mahal pa rin kita. na nasaktan kita ng labis at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, namang naman ang puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Ulit-uling sasambitin, sumisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Alaala ang kasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipiling nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y babalik? Ba't ito na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, naman naman ang puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, papatawad ba ako? Ulit-uling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Ikaw pa rin ang nais ko, namang naman ang puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Ulit-uling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ka. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka.
Napadal siyang kaagi karon, maukining usa ka lalaki nga taga Danao City, Cebu, nga tumatatampo nagdasangan nga Sherwin. Sugot na lang lagi. Gana ako'y ipaila-ila ni mo. Ay, di lagi ko musoy. Hmm. Wa pa ko'y planong musod o usa ka relasyon, boss. Gusto ko nga mag-focus ako sa ko trabaho. Jesus. Ang trabaho na ara na. Tagisag tayo mang imong kaugalingon. Hala, no? Mura man, di te ka boss sa trabahoan. Sa trabahoan, boss ko ni mo. Pero dili sa gawas, amigo ta. Nga, sama. Sugot na lang ba? Ay, sige, good. Ipamsad ko nga, hindi ko nimulungan. Sige, ipalaila mi. Kano sama na? Sherwin, si Jusel. Jusel, si Sherwin. Oh, hi, Giselle. Nice to meet you. Nice to meet you too. Onya. Rana. Magtinutukay na mo. Sige. Biyaan na mo, ha? Ha? Di ka mukhaon? Dili. Busog na. Excuse me. Oh, Pastilan, gid ning Marlon, eh. Atat nagig kay siya nga makauyab ko. Maong gusto gid niya nga ipaila-ila ko nimo. mausad siya din ako. Pero wa man siguro mawa kung suwaya nato, di ba? Bitaw, sad. Basin pa di ay magkasinabot, ha? Tanawa. Ikaw bitaw ko ni mo nga bagay lagi mo ka ng kusin. Magkasinabot yun lagi mo. Mao gani. Kamaugig ka mo pili, musda. Wah. Nya. Sama. Panguyaban ba niyo? Ha? Manguyab ka? O, Giselle. Sa pagsige na itong uban-uban, dafol na gyud ko nimo. O, kung mauna. Okay. Sige. Ha? Sugot ka dayon? Oo. Sherwin, ang relasyon mo ay angay padugayon. Dili ang pagpanguyab. So, kita na? Yes, kita na. Happy 3rd anniversary, Pinangga. Happy 3rd anniversary sa Pinangga. 3 years na ta, pero wapag kita makaila sa isig kaginikana nato, no? Mao lagi. Sige lang pohon. Ipaila-ila ra gyud ti ka sa akong pamilya. Okay, ma. Og plano sad nako, ma, nga kung mukuyog sa diha, mo propose na ko niya, ma. Mahal kay nako si Giselle, ma. Og di ko musubot nga mailog pa sa slain. Ay, sorry, Pinangga.
Pero nakoy lakaw ang mga pitsahagod. O nasa ko'y gipaabot nga resulta sa akong gi-applyan. Mao ba? Sayang nga, oy, magkaila-ila na unta mo sa akong pamilya. Nangga, di gid na pwede nga ibalyon og laing adlaw? Dili gid pwede pinangga. Importante kaayo ni. Oh, sige. Sunod na lang. Sige lang. Kung unsa man gani resulta ani, paibaon dayon ti ka. Pinangga! Ngano ka? Oy, kabalipayon gud mo. Nadawat ko sa akong gi-applyan. Wow, payo doon. Dugay na kayo ni akong gipangandoy pinangga. Makalarga na gyud ko sa laing nasod. Ha? Mularga ka? Unya, ang inyong relasyon, unsa ko naman. Wala ko may bawa, boss. Napalagigan ko, pero hindi ko na. Istoryahin nagkaroon ninyo, Sir Win. Ay, isod na. Pagsarabay ay nilahotay ng long-distance relationship. Oo, boss. Siya may akong padesisyon nun. Kung sa iyang plano ini. Magbuwag na lang ta, Sherwin. Usa? Mas maka-focus magugko kung ako rang kaugalingon akong nauna-un. Nindot na kayo ni nga opportunity. Dili pwede ka ako ning usikan. Unya ako. Kita. Kung para kita gyud. Giselle. Unya, nisugot ka nga magkabuwag na lang mo. Mamay ang gusto, boss. Lain sa kayang mamugos pa ko. Kung na, ana, malag na. Mag-inom ta. Cheers! Cheers! Woo! Ay. Hi! Pwede makikila-ila? Pwede man. I'm Winona. And you are? Sherwin? Kamarang do, ha? Actually, siya rang usa. Miss, ay may lakaw ko. Gotta go. Bye! Kinigis, boss Marlon eh. Hindi palugaran kita. Anyaman sa man? Para sa ko eh. Sakit sa likod. Labi na akong hawak. Sakit tayo nga naman eh. Grabe yun siguro kayo na imong ang offer.
Eh, daghan kag na inom gabi eh. Di sa akong duty, boss, oy. Hmm? Di ko madang masakit sa kulikod. Uy, duty, uy. Nausa. Pagapit na lang og Omega painkiller sa butika. Iniglakaw ni. Ha? Unsa man na? Aplas na para mawa ang sakit-sakit di mong ipamati. Oh, boss. Sama sa sakit sa tuhod, sa likod. Basig mahal kaya na, boss, oy. Ayun na lang. Uy, affordable ra kaayo, uy. Sige na. Pagbalit na para mawa ng imong ipamati. Oo. O lagi, boss. Wala. Ako sa ding tawagan si Winona, boss, oy. Nakonsensya ko niya nga nainatabo na mo. Kung kay nada ako sa kong kahubog. Hala. Wa man day ko'y number niya. Siya mo idunay number na ko. Ay. Ako na lang paabuton kung manawag siya na ako. Sama ni. Hello? Sherwin, Uy, na? Uy, kumusta na? Abi mo, nagpaabot biyagi ko sa mong tawag. Sorry kayo, kay... magdos ko. Ha? Kinahanglan nga imong ginagawa. Oo, boss. Isang tuulog. Ako may love ni Winona. Pero mani angay na ko buhaton. Mga tubang ko sa pamilya ni Winona. Kung manamhid ko na akong pakasla ng ilang anak. Unsa? Magpakasal mo? O, ma. Ma'am, mabdo si Winona. O di na ko siya pwede pasagdan. Ginoo ko. Unsa na lang kay kasulti sa imong magguwang, Winona? Mauli ra ba to? Basin og mahiubos gud unya to nimo ini kahibaw niyang mabdus ka. Taas kayo si pangandoy para nimo, anak. Ma, sige lang, ma. Ako lang ko niya upasabot niya. Ang importante nga, makasadayon mi ni Sherwin. Congratulations, Winona! Thank you. Congrats. Giselle? Kaila mo, Ate Giselle? Just an old friend of mine. Gamay ra kita sa kalibutan sa. Giselle. Anyway, congrats. Akong gibilin ang akong gift para ninyo. I have to go na, Winona, kay napako-importanting lakaw. See you when I see you na lang unya. Excuse me. Oh. Giselle. Dami na ngayon'y wala na sa Gusto man ako nga maangkon ako balik si Giselle pero naibaw ko nga dili na pwede. Hangtod karon, among gitago nga naami relasyon. Para na lang sa dili masakitan si Winona. Pero hangtod karon, siya paghihapon ang akong kimahal. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RNL.
Mao kita mga galang kaagi ni Sherwin nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit ka nagulahan. Mahal pa rin kita. Ang nais ko, namang naman ang puso ko. Mahirap na dayain ang sipot ang dami. Ang mga kaagi gibuhatan ugo sa radyo ni Carol Marie Cain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanan, handumanan sa kaawit care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagasalamat sa inyong pagpanginaw. Ngunit paano nga ba ang pag